individual
Sa bahay ko na lang ipagpatuloy ang pag-play. Let's go, everyone. Ay, nung Joyce. Ang kag-withdrawn. Ang kag-withdrawn. Hindi bayad ko ngayon. The Adventure. Hello, The Adventure. Andali, bibigyan kita ng moderator. Thank you so much, everyone. Let's go home na muna. Kabisat natin. Nakaplay po si Sir Domingo. 5 hours yata. Yun, tatapusin natin yun. Sa bahay, mas mabilis ang pag-play. Umulang kasi kanina. Dagiji ka kabisat mo. Ala, di mais ko. Salamat tayo. Dali po. May kinakalimutan ako sa opisina. Yung binili kong purple corn. Di na kasi masarap yung bukas. Balik tayo sa office. Idol Adrian, wag mag-alala ka, Memo. Kabsat natin, Lucita. Nakatapos din ako kay Ma'am